Praise Lord. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Salamat kay Christine sa mga na awit nga manindot po ng tingog. Amen. Praise Lord. Ang uban, ma-challenge yun. No? Ma-challenge yun ang awit kay nindot po ginamuhatag at pag-awit sa Ginoo. Amen. Andam na bata na maminaw sa pulong sa Ginoo? Pero magpilaray andam na bata? Praise God. Kung ang imong kasing-kasing gutom sa pulong sa Ginoo, kani nga mensahe mahimong anindot para sa imong kaugalingon. Pero kung dili uhaw sa presensya sa Dios, gutom sa pulong sa Ginoo ang imong kaugalingon, kung maningagaburing mensahe, pastor. Pero kini nga punto o kini nga topic po nabihan ka importante sa matag sa panahon. Atong topic yano kayo, ano na nato nadungo, pero sa ilisod buhaton. Ang topic na to, forgiveness. Sa'yo ba na mag-forgive ta? Sa'yo ba na matatagpapasaylo kung nasakitan ka? Amen? Hello? Are you listening? Sa'yo ba na mo-release of forgiveness? Mura sa mga atong tanawon, mura kainuntan ang grasya rin sa Ginoo. Amen ba? Atong foundation scripture diri sa Ephesians chapter 4, beginning verse 31 into sa verse 32. Ephesians chapter 4, verse 31. Get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words, and slander, as well as all types of evil behavior. Verse, instead be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God, through Christ, has forgiven you. Praise the Lord. Pag-amputan, Lord, salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat usap sa iyong gugma. Thank you, Lord, for being with us. Imong dihugan ng among kasing-kasing karon, give us more wisdom, knowledge, karon makasabot kami, kami apply kada adlaw sa among ginabuhi. Kini imong mensahe karon. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes. Hallelujah. Patsada kaayo ning Binisaya. Diyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, o kasuko. Ayaw na kamo pag sinigkahay o pag-insultuhay. Ikalimti ang bisang-unsang kaligod ko. Verse 32, hinunua pagkaloy anay kamo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usa o pagpinasuloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Wow. Pagsada kining subuha. Iyan mo nga subo, pero kaya ba na to? Amen? Ha? Kaya na to? Ha? Kaya na to ni kung kuyog na to ang Diyos. Amen? Pero kita ra, kanang pag-insultuhay, pagsiningkahay, kalagot, kasuko, mangguwa, yun na sa kumbaka. Pero kung naay Ginoo, makaya na to ni. Yun ang Biblia, you can do all things
through Christ Jesus who strengthens us. Amen? To always bring the spirit of unforgiveness is very heavy in our heart. You know that? To always bring the spirit of unforgiveness is very heavy in our heart. Ang kanunay pagdala sa Espiritus dili pagpasaylo bugat ani sa kung kasing-kasing. Gan balik bugat. Ha? Kanang pa kay kasuko tao. Sige mo gidulas sa kasing-kasing bugat kayo. Amen ba? Amen. Tinuod ba? Oh. And it brings bad result in our lives. Magdala kini o dili maayong resulta sa matag kinabuhi sa tao. But releasing forgiveness gives us freedom from the spirit of anger, bitterness, and hatred, and also enjoying a blessed life. Okay? Wala bang paghatag ng pagpasaylo, naghatag po na natong kagawasan, ikan sa Espiritu sa kalakot, pagdumot, kasuko, o magakalipay kita sa bulahan nga kinabuhi. Amen. Open your heart. Abrihin yung kasing-kasing. And what's the importance of forgiveness? Kung sa may importantihan sa pagpasaylo. Kaya kung kita lagi po tamnanay kawayan. Kung madako ang kawayan, madako pa rin po. Kung manay pinagiyas tao. But what's the importance of forgiveness? Kung sa may importantihan sa pagpasaylo. Number 1. Forgiveness is to remove the spirit of anger, bitterness, and hatred in our hearts to the person who hurts us. Ang pagpasaylo di ay kung ipagtangtang sa Espiritu sa kalagot, pagdumot, kasuko sa ato kasing-kasing. Yan itong mga tao na nakapasakit na to. Matthew chapter 6 verse 12. Pattern of prayer. Upan, mayroon siya ng Lord's Prayer. Hindi mo na Lord's Prayer. Hindi mas ginawang isulat. Nag-ampo. Anang inunod siya. Inna, ninyo, niini, pag-ampo. So, sinunod ka na. Amahana mo. Manaasa langit. Pagkain ko ni mungalan. Huwag ang tingharian. Dini sa iyo ka, inuman sa langit. O, gini. O, kusga. O, ingon nga nakapasaylo ka mo sa isang ka ng inyo. Ingon siya, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon, nakapasaylo kami sa nakasala namo. Ato papalapit na ikapasaylo o Ginoo sa imong pakyas kasalanan mo release sa forgiveness sa mga nakasalang ato. Walay forgiveness, hindi ka mo release o forgiveness. Amen? Amen ba? We must forgive to be forgiven. Amen? Do you agree with me? O yung putanan, sinabot putanan, kaya ba namin yung buhaton? Ha? Kaya ba natin yung buhaton? Kaya na kung naiginupuyog na to. Sometimes, we cannot
forgive ourselves. You know ba? Ha? Usahay, dili nakapasayo sa pagkugalingon. Ako magaling ng kugalingon. Isamot ng lupad. Di mo galing kaugalingon, di tayo pasayloon. Samot ang itong lupad. Ano dahil nga? Ano pasayloon na itong kugalingon? Tumot kayo natin daghan ka ayaw mo ng kapakyasan na nihimo sa pagkugalingon. Kunya, ma-depress na ka, ma-stress na ka, nganong nabuhat ko mo, nganong dili mo kayang mapugnan. Nabinag ka sa po. Amen ka. Hello? Nakapamahaw ba tatanan? Nakapamnampi? Pero nagluya, walay excitement diyan sa inyong sulod. Pura galuya. If you learn how to humble yourself, you will learn how to release forgiveness to other people. If you learn how to humble yourself, kung makakatun ka nga mong paubos, ay kung kaugalingon, makakatun ka mong hatag o pagpasaylo sa upan. Insakto ba? Okay na sa paminaw ninyo? Amen. The hindrance of forgiveness is pride. Lord, garpura mo kunang dilit ang saylo? Garpura mo na. Lord ba? Ano yung garpo? Ano yung balaba? Kung wala ng garpo, makarinis na dito ang saylo. Amen! Palakpakan na ito kanin nyo. So, let the love of God be the center of your heart. Tugote, nanggog na si Diyos, kung sentro sa imong heart, ang kasing-kasing. Amen ba? And in times of anger and hurting moments in our life, we need self-control and allow God's presence to prevent your heart from the spirit of anger, bitterness, and hatred. Panahon sa kalagot, suko. O kaya masakitan ta. Panahon na nasakitan ta. Orang atong kasing-kasing. Orang atong kinabuhi. Kinahanglan ta og self-control. Sa self-control. Hindi, kanina nasuko ko, nasakitan mo, nakapugog mo. Sahay. Pero pagkakanta ni, saya kakanta na, sahay, magdagdampo ako. Kasi nagdampo ako. Ano? Amen. So, panahon sa kasuko, panahon nasakitan ka, ang atong kinabuhi, kasing-kasing, kailangan ng self-control. Kung tugutan na ito, ang presensya sa Ginoo ng manalipod sa kasing-kasing, gikan sa Espiritu sa kalagot, kasuko, pagdungo. Amen? Amen? Ginoo ba? Kailangan ka na? Number 2, what's the importance of forgiveness? Number 2, forgiveness is a decision from our heart with goodness. Ephesians chapter 4, verse 32. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God, through Christ, has forgiven you. Patsada ba na? Ng versikulo? Ha? Patsada? Pero sahay, tulanggar ko man maghari lisod na ito buhaton. Tinuod ba? Lisod ba? Ano man sa may lisod? Sa may nakalisod? Because of pride. Amen. Tanto ganin ang imong garbo. Mo na ginimenta mo. Amen. Amen ba? Pero ang Ginoo nagsugo ana. Ang Ginoo naghatag nato ang sugo kay
kaya na nato na buhaton kung kuyog siya. Manang galing ningon, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Kinahanglan din kuyog ng Diyos. Kanan natong mga pagkabuhaton, kuyog yun ang Ginoo. To release forgiveness is a healing process of our heart from a hurting experience. Lord, kanang paghatag na itong pagpasaylo, usap ka ng healing process. Paagis kaayuhan sa atong kasing-kasing na nasapatan, nakasinati o kasakit, o nakasinati nasakitan ka, mga kaitsunan. Dato pa kung mo release that forgiveness, maayon mo heart, ma-heal, na healing process na pagkabuhaton sa Diyos. Pero kung dili ka mo release of forgiveness, sakit, buktan. Amen? Amen ba? Oh. Sa ganit, sakit, buktan. Buglay. Ha? Kasi na kasi natin. Sinabi mo ano, wala? Ako rin, isang punto mo. Oh. Kasi natin mo na, buglay tayo. Walay kalinaw. Amin ba? Kapoy. Amen! Praise the Lord! Forgiveness with goodness in our heart brings peace of mind. Wow! Peace of mind. Forgiveness with goodness in our heart brings peace of mind. Dahil kanina yung paghatag ng pagpasaylo, upan sa pamaayos ng kasing-kasing mga kisunan, magdalag kalinaw sa una-una. Amen? Amen? Oh, magdalag kalinaw sa una-una. So, through releasing forgiveness, you can sleep very well. Amen? You can sleep very well. Pinagi sa paghatag ng pagpasaylo, you can sleep very well. Panindot ka? Ha? Nindot ba na makatulog tag maayo? You can sleep very well. Makatulog tag maayo. Maghagok padagway. Eh wala na may buka. Amen ba? Wala na may kapoy, kasama. Mga kaisulat. Through releasing forgiveness, you can sleep very well. Makakatulog ka. Isa may dili katulog. Amen ba? Amen! Amen! Wake up, church. Oh, pakinggan niyo ang Ginoo. Makatulog ng mga gabi eh. Oh. Dili na kinahagot kung tumar pa kang sleeping tablets. Oh. To release forgiveness is a sign of mature faith. Again, to release forgiveness is a sign of mature faith. Sabi ko sa mga kanang paghatag ng pasaylo, kung na'y mailhan nga, nihamtong na kaspagtuo. Ni mature na kabilang Kristohanon. Kaya ang mga taong di kabasaylo mo na, mga taong di hamtong. Amen. Kay hamtong na, makasabot na ka, mo adjust na ka, kung nang release ka o forgiveness. Amen ba? Hello? Our faith become mature when we always meditate and apply the Word of God in our personal life. Amen. Kaya natong pagtuo, mahimong ng hamtong, sa kitang kanunay ng mamalandong, mo-apply sa pulong sa Diyos sa atong personal na kinabuhi. Number 3, what's the importance of forgiveness? Sa review, sa ganito number 1, forgiveness is to remove the spirit of anger, bitterness,
and hatred in our heart to the person who hurts us. Number two, forgiveness is a decision from our heart. Pasaylo, decision yun tayo na. Dili kayo pwede na. Kanya natikaw pasayloon, kung mawala na ni kahapdo sa kasing-kasing, makalimot na ko, di makalimot. Amen ba? Amen. Muna ka na, usahay ng mga manati ayon, mo pahinumdum na ay away, di ba? Dapat kalimutan na na. Amen ba? Usahay, mag-away ng mga nagkain, ikaw niya, yun na sa una. Awak pa na kalimot, na pasaylo. Ano yung moment siya kasama ni Bana, no? Kung magkakalimot. Amen? Amen ba? Oh. Ayun, number 3, forgiveness that God is looking in us is like His forgiveness that He gave us, or that He gave to us. Again, forgiveness that God is looking in us is like His forgiveness that He gave to us. Isaiah 43 verse 25. Ang pagpasaylo na gusto sa Diyos yung gilantaw din sa itong ginabuhi, ganang pagpasaylo, sama sa iyang paghatag niya pagpasaylo, diri na to. Isaiah chapter 43 verse 25. Sige yun sa Isaiah. Asang periton na to diha. Verse 43. Ano tima mo? Okay. Kaklaro na. I alone will blot out your sins for my own sin and will never think of them again. Yun ang Ginoo, ako ra ang makapawala sa imong sala, dili ko na hinumduman. Basahon na to Cebuano kay mayong pagkasulti. Isaiah, read yung Bible, 43. Kung nakita na ni mo, madam, palihog tagbasa. 43. Ako mismo mao'y nagpala sa imong mga sala tungod alang ka na ko. Dili ko na kayo pinili. Amen. Maray pagpasayos Diyos nga gustong lantaw niya sa kasing. Now once we forgive, say ba ito? Ha? Say ba ito? So, when we forgive, we need to forget like what God did to us. Kung pasaylo ta, kinala ko na itong kalimtan. Amen? Forgiveness is a decision from our heart. But forgiving your sins is the work of God in your life. Amen. Ang pagpasaylo, desisyonan nila mo. Sakit ta, isod saylo, desisyon ko din, ako na lang din siyang pasaylo ko. Kuya, ang Ginoo na mo'y magpalimot din mo. Amen ba? Amen. Ang Diyos na mo erase sa mga hula kasing-kasing sa iyang kapakyasan. Sinali mo siya ditutuman. Sa iyang nabuhat sa iyo. Kung ay gusto makita sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Once we forget, adopod nga kalimtan. Dili pwede nang mayroon kang ipasaylo naman ikaw, pero ayaw ra usap pakita na ako kay musurog pinagkudugo din mo. Adili pa na nakapasaylo. O man kalimot. Ang Ginoo ni nakapasaylo, nalimot. Kaya ang Diyos mo magpahiluna sa pagka-higalilo. Amen ba? Amen. Amen. Kaya? Kaya ba?
Wala mong nagulunan. Kanya lang nato. Because that's what the Bible teaches us. You can do all things through Christ Jesus. Those things. Amen ba? Mabuhat naman ka ng mga utang. Nag-istogo sa Ginoo. Pinagi kay Kristo Jesus. Kaya ang Ginoo may tabang pagkalimot niya ng mga utang. Kahinay sa ilang palakpak. So, the healing process in your heart is the Word of God. Healing process. Prosesos kaayuhan. Isa ba yung nasakitan din? Kaya nagpasakit din yung isa. Gawa sa itong mga kabahing ugma. Normal din ang mga ugma. Nasakitan din mo. Pero ka naman lahi. Lahi po ka. Hindi ng ugma. All issue naman ang gugma-gugma nga nasakitan na. Kurang nyo lang masakitan ng kabay gugma. Pero kung yung nasakitan na yung nagpasakit din mo. Wala. Magsara na siguro kay isip na itong ka. Ang healing process, anak, ang Diyos mo'y manglihok. Amen. Real forgiveness, God will glorify and it releases blessings toward His people. Tinuod, kaya pa tinuod pa, dilit pikit. Na may pikit nga magpasaylo, kaya yung tinuod, o rin na matod pang saling, rig na ng imuhang pero. O rig, tinuod. So, kada bang tinuod nga magpasaylo, real forgiveness, ang Ginoo malipay, glorified. Kunya, i-release niya ang blessing. Diha niyo. Amen. Isa may alkanse. Katong gipasaylo o katong nagpasaylo? Magkala ko ninyo. Isa may bulahan. Katong gipasaylo o kanang nagpasaylo? Ano man? Dahil panalaginan ka sa Diyos. Amen. Kaya ang panalangin siguro ay kwarta. Good health, peace of mind, satisfactions in life, protection, kaayuhan sa pamilya, muna yung panalangin sa Diyos. Amen. Kato pa, imong ibuhat ang pag-release of forgiveness para sa kaayuhan sa imong pamilya. Hello, Osman ko. Ang paghatag nimo pagpasaylo dili na para nimo kundi para sa ayuhan sa imong pamilya nga panalanginan ka sa Dios. Amen ba? Amen. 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 Praise the Lord. Usahay ra ba na ay mga panagbingkil tali sa binalayi ugangan. Kaya ay mga ugangan nga hilaktanon ko sa kinabuhi ng ilang mga anak. Nga po'y mga ugangan nga mga konsentidor na ang mga binalay o mga umagat nasakitan. Normal man na. Tinuod naman ang istoryahan. Hindi ko na beki. Amen ba? Yan ang munilistang forgiveness panalangin ng Kasdino. Amen. Muli pinaka-nindot yan kapag-hiyan ninyo karon. Unforgiveness destroy the happiness in your heart and it blows your good health. Sa ganit, hindi niyo pagpasaylo, lugubat sa kalipay sa iyong kasing-kasi, kung mawala pa ng mayong panlawas din mo. Ignasi, ihampin mo, usahay, magliwang na lang ka. Ikaganahan mo ka, o gano'n man. Magsiglap ka sa kung panunduman ng kasing-kasi. Kaya mayo pa, ganahan pa makamukao ka na. Yan naman po yung bang nanampok rapor, kung nasakitan sila, ay mong kanila pagdao, tulog dao, nanampok. Pero wala'y kalipay. Amen. Sabit yapon din sa heart. Ngot-ngot ihapon. Pero ba't karabang na natulog na dili, makuha ng tanang tulog sa tao ka na? Iunay. Iunay. Wala'y saluksok sa heart.
Nya, maayo pa lang sa lupsog sa kong kasing-kasing. Haptos na na kayo, ito katulugan. Ito ka magmalinawon. Amen. Kung ang kinahanglan, masintro ang gugma sa Diyos sa itong kasing-kasing. So don't allow the spirit of unforgiveness dwells in your heart because it makes a stronghold of Satan in your life. Ayaw tugutin ang espiritus dili pagpasaylo o puyo sa kasing-kasing kay mahimo ng liko gunitanan ni Satanas. Aminaw wa mo diha? Amin ba? Kumusta yung heart? Ha? Kumusta yung heart? Relax na ba? Kung mahimong liko gunitanan na kanang dili pagpasaylo pumupuyo na sa kasing-kasing. Then unforgiveness brings yourself to hell. Amo na ni Ron. At yung dili pagpasaylo, magdala na ako sa impyerno. Yan, palutan-lutan mo, titaglangit, yung lagi takarilis ng forgiveness ka, magdala na sa impyerno mo. Muna mo agad ni mo, impyerno. Muna pa ka na maggulang agad. Muna mo agad ni mo sa impyerno, hindi takarilis ng forgiveness. Amen! Amen ba? Tinawagin yung amin mo niya. And it is a hindrance of God's blessings towards your life. Mapunay balabag sa panalangin. Panalangin sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Unforgiveness brings sickness to your soul and spirit that hinders God's presence. Unforgiveness brings sickness. Magdala ang dili pagpasaylo, magdala din sakit balatian sa imong kala ug espiritu nga magbubalaka sa presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Pag masakiton kanin ng imong kala ug espiritu sa may makita nimong tao, ngil-ad na kinaya. Sakiton man ang kala ug espiritu. Wala na siya makigsuot sa Ginoo. Layo na siya sa Ginoo. Nagkalibutanong na ang pagkinabuhi niya. Dili na siya ganahan ng musimba. Ato pa kanang mga tao nga dili musimba masakiton o espiritu. O kalat. Kinahanglan ka kaayuhan aron mubalik ang imong pagsimba sa Ginoo. Mutana ko, kinsa may makasinati sa benepisyo sa Ginoo o musimba ka. Pastor, ikaw. Ha? Kinsa si Sister Dulce? Padungga sila si Buking Sister Dulce. Kita. Kamu, kung musimba mo sa Ginoo, karon isimba mo sa Dios. Pila sila simba yung pagsimba? From the bottom of your heart ba? Kinsa mag-benefit ka na? Kinsa may mabulahan na? Ako? Ikaw? Yung si David, ako. Kuna, nga nang nisimba man ka, healthy ang mong spirit. Amen. Imong kala kong espiritu, healthy, himso. Pakaba ng hilan na ton. Diba dili ko kamo, kapoy bangon, kapoy ibigin, gagpurok, ay hilan na ton man. Kaya sakit ang tuto-tuto, baka na. Dili mo kao. Kaya sakit ang tuto-tuto. Amen? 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 Oh. So, ngayon na naman mo dire. It means, healthy ka. Eh, hala. Amen. Gutay rin ninyo yung amin. Hindi mo ganahan ka healthy mo. Ha? Ang nangyari ka rin, ang musipa ka? Kay himso ang imong kalag o espiritu. Inagari ka mo ako, inagari ka mo basa ng Bible, inagari ka mo simba, masakito na ka. Huwag yun ay timati. Huwag yun ay tinoon.
Amen. Amen. Gawa sa kawalan kasimba kay naidili man kaya nga sirkumstansya o gawa sa itong naghilanat, nagkon, dili sila kasimba pero kung okay ra imong kondisyon sa imong panahon, niya dili ka kasimba, nilaayan ra ka, meaning masakiton ka. Kinahanglan ka kaayuhan sa presensya sa Dios. Amen. So, sa ganito, unforgiveness brings sickness to your soul and spirit that hinders God's presence. And it will cut off your communication line to God. Magputol ang imong linya sa Ginoo, ang imong pakig-communicate sa Ginoo. Amen ba? Again, it will cut off your communication line to God. Amen. It will cut off. Isa lang cut off. Isa naman ang cut off. Maputol. Maputol. Ang imong pakig-communicate sa Ginoo. Ang imong pakig-communicate sa Ginoo, maputol. Offline. Para gahapon, offline ang ilahan. Kuhaan, ATM machine. Withdraw man siya para pambayad sa St. Peter. Para patay ba? Yan naman may St. Peter. Madalas ka bayad. Yun siya, ay, offline pa. Wala. Patay makuha. Ito pa, kung matatag na yung communication line sa Ginoo, wala yung kay protection sa Ginoo, wala yung kay panalangin, wala kay provision ihatag sa Dios, kay cut off. Na-off ang ibong linya. Amen? Na-off ibong linya. Offline. Yan, ganahan ka na. Amen? Ganahan mo na. Ano lalong kayo ang hunang ninyo. Pero kung katong mga butang, simple, uyano ng mga butang ra, gisugos Dios, kung atong imuhaton, masinati yun mo ang panalangin sa Ginoo. Kaya gana kung nagsitag dalang kahambing sa atong kasing-kasing, mura kang pinireso, mawalay kagawasan. Amin ba? Mura kang pinireso, buway kagawasan. Hasta imong dagway maapil ka problema. Kaya kung unsa ang nasa imong heart, mo po na imong itsura sa imong nawong. Kung problemado ang kasing-kasing, hasta po imong nawong problemado. Kung mungilad ang imong heart, mungilad po ang imong panagway. Bisag kung sa nakagawa pa, magmuro na gani ka, wala yung malipay na maglantaw nito. Ha? Amen! Palapagin ko. Ano na yun sa Diyos? Isa kung sa kagwapo, kung magmuro na ganyan yung nawong, magbiyara ni Santo na ganyan yung nawong, wala kayong malipay na magsugkong nimo, mahatlok ng tao, budoon nimo. Amen! Amen ba? Pero kung kanunay tang malipayon, okay ang condition sa imong heart, asa po imong nawong okay, asa po imong health okay, ano man kayo mo reflect ang imong nasa imong heart sa imong care. Amen ba? Munang kanunay kang himso, kung himso po ang kasing-kasing. Amen ba? Nagkauyon ba ta? Kasi kapandol mo karon, ibalumog-lumugan ako kung pastor. Ang mga tao, ang ingon-anak, galing mo na yung mga tao na walang maging sa Ginoo. Kaya ang mga hamtong ng mga tao kung koreksyonan, ganahan sila na naman babag mo mag-usap nilang kinabuhi. Sama sa mga maalamon, ganahan tudloan, pero ang mga butol, dili ganahan tudloan, kunwari bright sila, pero butol di ay. Amen? Amen ba? Amen? Ikaw ba na? Anong mga awat maalamon, ganahan niya mo gain o another knowledge. Mo patok o gain pagkaalam kayo nga naman, mo samot sila pagkabrad.
Pero mga buto, kunwari, maayos siya. Pero wag yun ka alamat. Mo po na. Amen ba? Ang mga Kristohanon nga hapdog, ganahan nga koreksyonan, ganahan nga tugluan, ganahan nga pahibalton sila sa ilang sayo. Pero katong mga tao mapagarpuhon, dili ganahan nga pabalton sila sayo, dili ganahan koreksyonan, dili magpatuglog mga kaigsuonan. And a teachable person is willing to be taught, willing to be corrected, and willing to change his mind in accordance with the will of God. Amen. Manindog ta. Kalaygo, nangalan sa Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamayo. Salamat sa mga kinabuhi, sa mga kaigsuonan, na karon. Continue to bless their life, Lord. Let your wall and fire of protection be upon their lives right now. In Jesus' name. Sa ilang pangarabaho, sa ilang negosyo, sa ilang panginabuhian, tugod yung proteksyon nila, din nilang makikita. Sa mga desire silang kasing-kasing, tugod din nga ma-fulfill in Ginoo in your time. Salamat, Ginoo. Salamat usab sa mga kinabuhi usab, Ginoo, nga nagsunod ng among Sunday worship, naglantaw karon silang panimalay. Continue to bless their life, Lord. Higapang ilang mga kinabuhi, higapang ilang balatian, ng mga maton sa kompletong kaayuhan. Padayon ka sa pagpadalangin nila. Allow them, Lord God, to experience the open heaven in their personal life, Lord. Salamat, Ginoo, sa inyong kayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Walay ko, ang ngalan sa Ginoo.